Ang Honda XRM ay isang underbone bike na unang pinroduce noong 2001 na may 110cc engine. At sa taong 2007 naman ay siya namang paglabas ng 125cc na engine. At habang lumilipas ang panahon, pataas na pataas naman ang kanyang teknolohiya hanggang sa umabot na ito noong 2021 ay naging PGM-FI na siya. Kaya't sa taong ito, 2023, hindi magpapahuli ang XRM. Hi! Welcome guys! Welcome to my new vlog. Panibagong araw, panibagong vlog. Meron tayong iba vlog na bagong motor. Ito yung 2023 na Honda XRM. Ayan, ang kulay nito guys is color black with a combination ng red. Ayan. Ayan siya guys, no? So, walkthrough muna kayo guys. No? Tingnan nyo muna. So, ayan. Naka disc brake na to guys sa unahan. Ayan. Ang caliper niya is Nissan brand na yan. Ayan. At tapos ang kanyang suspension is hindi natin sure kung Showa siya. Tingnan natin. Most of the time kasi Showa ang Honda eh, no? Ayan guys. Sandali. So ito guys, tingnan yung tapaludo niya. So itong motor na to guys is made for ano talaga to, pang enduro. Dahil tingnan mo naman yung ano niya, oh. Yung kanyang tapaludo is napakataas, no? Dahil yung play ng suspension niya is talagang panganuhan to eh, pang off-road. Kaya yan, mataas siya. At plastic ang kanyang suspension rito na napakalambot na parang ano, bendable, yan, ganyan. Tapos tingnan nyo yung gulong niya guys, oh. Pang off-road talaga siya, ang design niya. So ang tire nito guys sa harap is 70/90/17. Ayan, bali malaki to siya, no? Yung ano niya, diameter niya. At sa likod naman is 80/90/17 din yan. Ayan, variant variant nito guys is XRM ano to, DXS. Ayan, dual suspension yan. Ayan siya. At ang kanyang gulong is ganyan din. Pang off-road ang datingan yan. Ayan. Is PGM FI na to siya guys. Kaya yan, no. At saka 4-stroke. Single overhead cam. Tapos ito yung, dito yung block niya, no. Makikita nyo. Tapos ito, syempre. Di katulad ng scooter. May brake siya dito. Ito ang brake niya. Pero ano na yan? Dual disc brake na to. Ayan guys. So puntahan natin guys yung kanyang. So ito guys ang kanyang under seat compartment. So maliit lang siya. So hindi talaga kakasya ang full face helmet. Lalong lalo na rin pati ang kanyang mga half face helmet. So maliit lang talaga. So andito yung battery niyan. So pang ano lang to? Pang yan. Pag may pinamili kang ulam, yan pwedeng pwede dyan. Tapos ito ang kanyang ano, fuel tank, no? Ang capacity nito is 3.9 liters. So ayan. So mapunta tayo sa kanyang average fuel consumption guys. Ang average fuel consumption nito is 65.4. So napakatipid nito sa gasolina guys. Dahil sa PGM-FI na siya. Tapos ano pa siya, naka semi-automatic. Dahil diyan di clutch, di ano po siya, di cambio. Ayan, may cambio yan dito for So, ayan guys, puntahan natin yung kanyang panel gauge. Ito. So, fully digital na to guys, no? Ayan. Fully digital na siya. Hindi na siya katulad dati na analog. So, ayan. Yung kanyang switches guys, ito. Ayan. Meron siyang high and low beam. Ayan. Ayan, bali pipindutin mo siyang ganun. For the high and low, yung ganyan. Tapos, ito yung turning signal niya. Ito yung horn niya. So, ayan.
So puntahan natin sa right side. So ayun, electric starter lang yung nandito. Ayan, electric starter. So andito yung brake niya na pangharap. So wala na siyang ano-ano. Kasi enduro to guys, no? Kaya binabawasan yan talaga nila ng kung ano-anong mga ano dyan. So puntahan natin yung headlight. So ayan guys, ang headlight nito, bulb type lang yan. Including yung mga turning signals niya, bulb type lang din yan. So ayan, may sticker siya dito na Honda. Ayan. Tapos puntahan natin yung likuran din ito guys is yan, bulb type pa rin, kitang kita naman. Tsaka yung turning signals niya, bulb type. So ito yung kanyang tapalodo rito sa likod, no? So talagang ano na, yung mga modern Honda na talaga. So dito, ito guys ang kanyang tambucho. So ito guys yung kanyang tambucho. Ayan, no? Stainless siya rito. Tapos kulay black tong ano niya rito. So medyo maliit lang siya. Ayan, no? Hindi katulad ng mga scooter na talagang malalaki. So siguradong papalitan mo naman yan pag ikaw ay napabili nito. Unang-una mong i-upgrade yan. So ito yung kanyang ano, disc brake na sa likod. Ayan. So hindi siya liquid cooled, ano? Bali air cooled lang din to. So ayan, air cooled ang engine niya. Ayan, pero andito yung ito yung hinahanap ko kanina, yung kanyang oil. So andito siya. Dito. So ayan, naka-brake fluid yan dyan. So ito yung kanyang step nut. So ang ganda, naka-rubber siya. So less vibration to. Tsaka to. Diba? Tapos may kick start siya. And may electric start siya dun sa taas kanina. So ayan guys, no. Ito yung bagong XRM. So andito tayo, papasalamat tayo sa staff ng Honda Sindalan. Ayan sila. Ayan, maraming salamat. At pinaunlakan nila tayo na mag-vlog dito sa kanilang bagong mga motor na may mga unit. So ayan. Ito pala, pakita natin yung klase. So bali ang ano niya guys, na yung iba yung ano niya, yung sa seat, yung foam niya. Yung leather niya is may parang mga ano rough, oh, ayan, oh. Maliliit yung mga ano niya. So hindi siya madulas. Ayan. So ang ganda. So makikita nyo guys, no? Flex yung ano natin. So ibig sabihin, sakto lang ito. Ganyan. Sakto lang sa ating motor. Yung seat height nito guys is 775. Dirt weight nito is 102 kg. So medyo magdaan siya. Guys, 77,930. Lahat na po yun, information ng ano, pati mga insurance, mga registration sa LTO, yun, kasama na po lahat yun. Kung gusto nyo naman ng installment guys, ang pangalan nito, ang down payment is 6,000. Tapos kung 12 months yung kukunin, 7,865. Kung 24 months yung kukunin, 4,868. Kung 36 months naman, 3,869. Ang monthly amortization nyo. Okay guys, di ba kayang-kaya naman? Pagpawisan ako. So guys, punta naman natin ang... So ito guys, tingnan natin yung ibang mga unit nila rito, no? So meron silang XRM RS125. So ito yung prices. Ayan, 76,550. So ayan guys, yun yung mga ano niya, terms, ano? So may ganyan na siya. So blue, para siyang Raider. Ito yung pantapat nila sa Raider. Kaso 125 lang siya. Tapos meron din ditong Honda Beat, no guys. Ayan. Ayan, may kulay gray. Silver pala to. Ito yung gray with orange, no. At meron din silang green. Ayan, meron din silang silver pa rito. Ito yung Beat. Ayan, shoutout kay Billy Vlogs. Ito yung price ng Beat. 72,000.
So ito pala yung ibang variant, no guys. Meron siyang, ito yung mga pang city driving ng XR. So mags ang ano nito. Ayan, naka mags type siya. Ayan. So dual disc brake pa rin siya. Tapos black yung dito niya. Ayan. So PGMFI pa rin po ito, no? Tapos may color variant na blue, ayan. Pero ito, XRM to, pero naka ano siya, Max, ayan, naka dual disc brake din siya. So bali, ito yung service center, sir, no, ng ating Honda Sindalan, ayan sila. Ayan, maraming salamat. Ayan. So kung pupunta po kayo rito, guys, hanapin nyo lang po yan. Parang sa may malapit lang yan dito sa may Sindalan, ano? Sa may crossing lang dito. Ayan, pag nakita nyo yung Bimax dati, tapat lang po yan. Tapos andito po siya. So maraming salamat.